Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng ginisang sayote na may dahon ng broccoli. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, pamintang durog, patis, oyster sauce, red bell pepper, carrots, giniling na baka, murang dahon ng broccoli, at sayote. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang sayote na may dahon ng broccoli. Ayan, napaka-healthy. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.